So, andito tayo ngayon sa engine bay ng ating Light Ace. Ang kanyang engine ay Toyota 5K. And for the past few days, nagkaroon tayo ng problema na sobrang hard starting niya. Okay, sobrang hard starting. And sinubukan natin i-solve yung problema na yun by looking at some very important components of our engine. At tingnan natin yung engine bay nitong Light Ace. So here you go. Okay, so let's point out first kung ano yung mga important parts nitong 5K engine ng Light Ace. Okay, start tayo sa kuryente, no? Pag start mo ng engine dito sa ignition switch, of course kailangan ng kuryente, no? At yung 12 volts na kuryente galing sa battery ay pupunta dito sa tinatawag nating ignition coil. So ito yung ignition coil. Ang nakakabit sa ngayon ay yung oil type na Denso GT coil. Okay, merong type ng ignition coil na dry type, very popular ngayon among the Light Ace groups. Nasubukan din natin yun, no? Pero itong nakaraan, dahil nga sinusubukan natin ayusin yung hard starting, ibinalik ko muna yung stock na GT Denso. So, ano ba yung ignition coil, no? Pag start mo ng ignition switch, 12 volts galing sa battery, pupunta dito at gagawin niyang i-convert niya sa thousands of voltage. Right? Thousands of voltage. At mula doon, makikita niyo yung connection. Ang tawag dito sa wire na ito ng kulay blue ay high tension wire. So, dadalhin niya yung mula 12 volts, kinonvert sa thousands, mga 20,000 or even more na voltage, dadalhin dito sa distributor. Ito naman yung distributor na mayroong kulay pulang cap. Okay? And from the word distributor, ang purpose ng distributor ay i-distribute yung kuryente at mayroong apat na pinagdadalhan yung thousands of volts na kuryente at pupunta yon sa apat na spark plug. So ito ngayon yung spark plug, nasa kabilang dulo nitong high tension wire. So again, switch your engine. 12 volts from the battery goes here sa ignition coil, dadalhin sa distributor at i-distribute na magke-create ng apat na spark. Okay, so paano tumatakbo yung engine? So, yung spark na yon mula dito sa mga spark plug, magke-create ng explosion mula sa mix ng fuel at air. Okay? Fuel at air. At saan nangyayari yon? Dito sa tinatawag na carburetor. Ito naman yung 5K carburetor ng Light Ace. Okay? So itong assembly na ito. And makikita nyo merong parang black na housing ito na hose. Okay? Papunta yan doon sa merong air filter para yung hangin na papasok ay filtered, malinis, at yung hangin na yon imimix naman sa gasolina. Okay? So saan nanggaling yung gasolina? Ito yung linya ng gasolina. Okay? So meron tinatawag na fuel pump. So ipapump yung fuel mula sa tangke, and then pupunta siya dito sa carburetor, imimix sa hangin, pasasabugin nitong spark galing sa mga spark plug, at yun yung magke-create ng para paandarin itong ating engine. Okay, so ayun,
So paano magkakaroon ng hard starting yung ating sasakyan, no? So isa dun sa napakaraming factors, no? Typically, of course, hindi mag-start yan kapag walang gasolina. So ang sabi nila, bago ka mag-start ng sasakyan, apakan mo muna yung gas pedal. So bakit gagawin yon? Kasi minsan parang natutuyuan itong carburetor. Natutuyuan siya. So gusto mong may sumirit muna na gasolina papunta dito sa carburetor. Okay? Para pag tinry mong i-start yung engine, meron siyang imimix dito sa hangin na magka-create ng explosion once again kapag pasabog na dito sa ating mga spark plugs. Okay? So yun, and it's valid and it's true na minsan natutuyuan nga ito, kumbaga yung sabi nila walang pondo. At sinubukan ko yun, no? 4, 3, 5 sa gas pedal bago i-start yung ignition switch. Pero hindi pa rin, hard starting pa din. Okay? Of course, pwedeng sira yung starter, no? Pero ayos naman yung starter. Kaya ni-rule out na natin, no? So sa ngayon, hindi yung fuel pump. Pwede rin naman yung fuel filter. May filter din yung gasolina dito, no? So na-rule out natin yung mga yon. So ano pang pwedeng panggalingan? Of course, pwedeng yung mga spark plug, no? Kaya ginawa natin, sinubukan natin palitan yung 4 na spark plug dahil meron akong spare, no, na mga spark plug at gumana. Okay? So, yung dalawang set ng spark plug ay isang Bosch Super 4 at isang Bosch Platinum. So, nangyari siya ng ilang beses na sinubukang i-start sa umaga and then hard starting. Pinalitan ng spark plugs and then click start na siya. Gumana na. Okay? And then the next day and then 2 days after, palaging ganun yung nangyayari na kailangang palitan ng malinis na spark plug or bagong spark plug if you will, tsaka lang siya gagana. But you have to take note na kapag pinapalitan ko siya ng spark plug, actually binubunot ko din itong high tension wires, no? Actually itong distributor cap. Okay? So ang hindi ko lang naisip kaagad at nalaman na baka hindi pala sa spark plug ang problema. Okay? At ano ngayon yung naging problema sa hard starting, particularly sa case na ito ng 5K engine ng Light-Ace. So pakita natin. So subukan natin kalasin uli yung mga high tension wires. Okay. And itong distributor cap. So merong by the way, na-solve na yung problem, no? Today. So ito yung naging problema. Una muna, puntahan natin itong distributor. Ito yung distributor niya, no? It's an electronic type distributor. Not sure if you can see that. This one here. Yeah, no? So tanggalin natin itong parang ano na ito, no? Part. Ayan. So this one. So ito yung parang nagdi-distribute itong metal part na ito. Right? Is it what's that, copper or something, no? So siya yung nagdi-distribute. So makikita ninyo, actually naliha ko na ito. Pero prior to bago siya naliha, ever since nung bago itong distributor ay hindi pa nagalaw. So meron akong na wipe out ng mga carbon build up dito sa part na ito. Okay? And that is one. So yon. So ito yung possible na naging cause ng hard starting. So merong build up ng carbon sa part na ito. Aside from that, this one is another. Yung
mismong cap. So meron diyang apat na sort of contact points. So isa pa yun, meron din ako nakita na mga build up ng carbon doon. Naniliha ko yung apat na points na yun, na parts, na metal parts. Okay? And after kong malinis yun, problem has been solved. So right now, subukan nating paandarin uli itong engine. Okay? Tignan natin kung talagang solve na nga yung ating problem. Okay. So, you have to be careful putting back the high tension wires kasi meron lang siyang isang way ng pagbalik. So, ang palatandaan ko dyan, itong dalawang wires na pinakamalapit sa engine, left to right, yun yung ating first and second na wire na pagsasalpakan. And then yung pinakamalayo sa sa engine na dalawang wire, in that same sequence will be the third and the fourth. And yan, sobrang kabisado ko na siya, kaya madaling maibalik anytime, kahit madilim kayang ibalik. And of course, itong nasa gitna ay dito naman sa ignition coil. Okay, balik natin ngayon yung ating high tension wire. Okay, so everything now in place. Make sure nakasalpak ng ayos, and ito yung ating ignition switch, no? Switch right here. Subukan natin siyang i-start. Start yung ating engine, and here we go. Let's make sure naka-neutral yung sasakyan. So there, never had a problem ever since malinisan. Simula nung nalinisan itong ating distributor cap. So ever since, binili siya siguro mga more than a year na ginagamit siya, ngayon lang na nalinisan. So part pala ng so it turns out part ng maintenance nitong sasakyan, hindi lang yung change oil, pagpapalit ng mga spark plugs para dun sa may mga distributor na hindi electronic, kasama din yung pagpapalit ng condenser at contact point, pero ito ay electronic, so walang ganun. Kasama din pala yung paglilinis ng mga contacts doon sa distributor cap at yung not sure how you call it, no? Yung sa rotor na plastic na may metal sa yun. So that's it. This engine is moving pretty nicely now. Okay. Of course, kapag may aircon naman, mas okay din. Mas maganda yung takbo. Takbo niya pag naka-aircon. And so for now, problem solved para sa ating hard starting na engine, itong Light Ace. It took some trial and malaking bagay, and the biggest one of the biggest takeaway here will be meron kang mga spare na parts every time, so that when you want to diagnose your engine, meron kang pang testing. Kumbaga, I have spare spark plugs, yun yung ginagamit ko pang testing. At meron akong electronic na distributor, pero hindi ko ibinenta yung stock na contact point type na distributor. And eventually, baka kakailanganin din yun. So meron akong kapalit. All those spares. Right?
So that is your Light Ace 5K engine. Let's go! Right, so here's the ignition switch. Susi, subukan natin kung click start siya. Right, click start. And working.